I have my own sources. I'm just quoting a source. Pero hindi ko i-reveal ang source ko. Kawawa naman siya. Bongo. Let them deny that. If they deny, okay. Hindi naman ako ang source. I'm just quoting a source. Ma'am, nakinig si Bato kay Bongo. So Bongo was the one who Obviously. called. Si Bongo was the one who called you. That's an open secret among PNP officials. Na he's the one. Na is Bongo. So ito yung tao, ma'am, ni Presidente. Hindi lang si Bato ang nakakaalam yan. Meron ilan-ilan dyan, alam yan. And that's why it cost a lot of, hindi nagustuhan ng ilang mga PNP officials na binaypass yung hierarchy ng PNP. Nung re-reinstate yan si Marcos without clearing it with them or without asking them. Even yung CIDG head, I think, never knew about it. So tao ni Presidente sila, ma'am. Anong relationship, ma'am? Ma'am, anong relationship? Bakit si Bongo protecting ma'am? Hindi ko po alam. So it is possible, ma'am, na tao niya pang sila, ma'am. Di ba yung PMS? So ma'am, possible. That's why itong mga nangyayari itong pagpatay ni Espinosa, yung Bilibid riot, yung itong ginagawa kay Kerwin, kay Ronnie Dayan, yung pagpilit sa kanila, pagdikta sa kanila na ituro na naman ako dyan. Lahat po dapat ito. I hope there would be more investigative journalists to dig deeper into all of this. Yun ang punto ko. Ako limited ang capacity ko ngayon. Sa napakainit ngayon yung usapin tungkol sa war on drugs. Sa katunayan, sunod-sunod yung public hearing sa Senado. At ngayon, nangyayari ngayon yung public hearing sa House. At itong nakarang araw ay dumating na yung allegedly ay tinaguriang drug lord or king sa Eastern Visayas, si Mr. Kerwin Espinosa. At kahapon ay nahuli na rin si Ronnie Dayan. Ano po ngayon ang sa opisina po ng Solgen? Ano po ngayon ang participation o nag-update na ginagawa ng opisina po ninyo ukol sa kampanya laban sa droga? Very significant itong pagsulpot nitong dalawang testigo. Ang ibig sabihin nito ay lumiliit na ang mundo ni Senator Laila de Lima. Kasi sila mismo nakakaalam kung ano ang ginawa ni Senator de Lima, lalo na yung kanyang ex-boyfriend, si Ronnie Dayan. And this was corroborated by the testimony of Kerwin Espinosa na sinabi niya, she gave Ronnie Dayan for delivery to Senator de Lima around 8 million pesos for campaign expenses. Kaya lumalabas dito, ang narco-politician dito ay si Senator Laila de Lima. Nako, Kalito, medyo talagang masalimuot ng mga nangyayari ngayon, ano? O ano sa palagay mo, Kalito? Well, yung mga hindi natutuldukan na nangyari sa loob ng National Bilibid Prison na Solgen, lalong liliwanag ngayon kasi ganun din ang mga sinasabi ng mga witnesses na inimbitahan noon ng House tungkol sa kalakalan ng droga sa National Bilibid Prison. Mayroon pa rin kayong may ugnay doon sa opinion. Well, ang ibig sabihin dito, kumakanta na yung mga dating kakutsaba, former Secretary of Justice. At the way things are going now, sa tingin ko, dahil dati rin ako Undersecretary of Justice, mabigat yung kaso ni Senator De Lima. Maaari po ba siyang matanggal dyan, Solgen, kung mapatunayan na itong mga ito ay talagang kanyang ginawa? Ano po ba ang proseso dyan? Sa ngayon, meron ng mga kasong naisampa sa DOJ. But these cases will still be approved by the Ombudsman.
Kaya pag sinampan siya ng ombudsman, sigurado masisibak siya sa pwesto. At meron pa isa, Kalito, na isa pang nagbabagang issue itong mga panahon na ito, no? Marami kasi ngayon sabay-sabay sa panahon ni Pangulong Duterte sa kanyang quest at pangako ng pagbabago. Kaya Kalito, ano ba yung isang pinag-uusapan natin kanina na Well, gusto mong itanong? Nung campaign ay hindi nawala sa pangako ng ating presidente na pag siya ay naging presidente o nanalo, ay papayagan niya yung paglibing sa labi ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Tama. At kaya lang sabi niya, no, papaubayan niya kasi mahinaing mga biktima ng martial law noon. At sabi niya, ipapaubayan niya sa kamay ng Korte Suprema. Kaya dumulog yung kabila sa Korte Suprema at nagkaroon ng desisyon. At ang desisyon ay pinapayagan, ilibing ang labi ng ating dating Presidente Ferdinand Marcos. At ayun na nga, ay nailibing. Meron bang punto yung hinaing na para bang sila ay hindi na pagbigyan ng sapat na panahon para madesisyonan talaga ng with finality ng Supreme Court? Kasi sabi po nila mayroon pang nalalabing 15 araw para makapag-file sila ng memorandum for reconsideration. Ganito yan, Lito. Yung mga petitioners, there were about 7 of them. Sila ay pumunta sa Korte Suprema upang pigilin yung plano na ilibing yung the remains of former President Marcos. So sila they initiated the move actually. So tayo po yung nag-argue against the petition. And very simple lang naman ang ating plan. Under the law, there is no law and there is no constitutional provision that prohibits our sitting president now, President Rodrigo Duterte, from adopting a policy of national reconciliation. And part of that is to allow the burial of the remains of former President Marcos, because that was his campaign promise and he made it now a policy of the government so that magkaroon po ng healing process. And secondly, former President Marcos was a president and a former soldier. Yung libingan ng mga bayani actually is a misnomer. That is a military cemetery. Kaya lang, through the years, nabago-bago na rin yung rules ng AFP at they allowed interment of not only soldiers or veterans, but even presidents, national artists. Meron pa tayong 3 Chief Justice of the Supreme Court nakalibing doon. Pati yung mga asawa ng mga national artists and some of the soldiers there. Kaya hindi ito libingan talaga ng bayani lang. That is not the issue here is, was President Marcos a president and a soldier? And in fact, he's an awardee of the Medal of Valor. Kaya wala talagang rason na hindi pwedeng ilibing si former President Marcos. And sinabi mo yung how about the sinasabi nilang due process daw, no? Pero there is a decided case already, yung kaso ni former Ombudsman Merceditas Gutierrez. Ganon din ang sitwasyon niya noon. Nung na-lift na yung status quo ante order, immediately executory na yan. Because there was no more pending case before any lower court. It was an executive action pursuant to a political issue, which is whether or not the president can allow the remains of Marcos to be buried there. Isa pa, Soldin, ang isang hinaing nung kabila
yung mga nasabing mga biktima nung nakaraang martial law, no, administrasyon ng martial law, ay yung nangyaring libing po ay isang hero's burial. Ano po ang katotohanan doon? Anong klaseng paglibing na ginawa kay dating Presidente Marcos? Now, pursuant to the wishes of the Marcos family, gusto lang nila yung simple lang. In fact, hindi pa binigyan ng state honors actually. No? President deserves a state honors, but hindi na nila ginawa yon. It was a simple soldier's burial. So hindi totoo na isang hero's burial yung nangyari po? No. Hindi. A soldier's burial. Ito ay isang soldier's burial. Yes. So yun, isang malaking paglilinaw yan dahil ayun, nakikita natin yung mga banner na lumalabas sa Facebook ngayon dahil may mangyayari pong malakihang pagkilos o rallies sa Luneta bukas, November 25, at meron din daw sa November 30. Ito yung Heroes Day yata, National Heroes Day. Itatapat nila. Ano pong comment o advice nyo sa ating mga kababayan na hindi pumapayag doon sa nangyaring paglibing sa ating dating Pangulong Well, Marcos? they should respect the rule of law. The Supreme Court has spoken already. 9, 4, and 5 against 1 abstention. So very clear. There's a clear majority of the justices. And it is probable na babaliktad pa yun. And pati yung sinasabi nilang exhumation, that is very unchristian. Hindi ko maintindihan yung galit nila kay Marcos that even they will desecrate the memory of the dead by exhuming the remains. It's not in our culture. Hindi tayo ganyan. Tama po, dahil tinagurian tayong pinaka-Kristiyanong bansa dito sa Asia. So, lumalabas sa Solgen na yung mga pangako ni Pangulong Rodrigo Duterte nung kampanya ay isa-isang tinatapos niya o Yes. ginaganap niya. Nauna, yung campaign niya, masigasig na campaign laban sa droga. Pangalawa, yung burial po o paglibing. Simple living lang pala ni dating Pangulong Marcos sa libingan ng mga bayani. Isa sa mga pangako rin po ng ating Pangulo ay sa tungkol sa kriminalidad at korupsyon sa gobyerno. Ano na po ngayon? Nasang antas na po ang gobyerno at saka ng Office ng Solicitor General. So sa kriminalidad at saka lalo na sa korupsyon sa gobyerno. Merong headliner ngayon yung ERC mess. No? In fact, one of the directors committed suicide. Ang hiling ng ating Pangulo ay para magkaroon ng linaw tungkol dito, mag-resign na lang yung mga incumbent officers. So you can see the immediate action of the President pag may narinig siyang corruption. Hindi natitigilan ito. Oo, alam mo, Kalito, tama si Solicitor General dyan, ano, dahil narinig natin ang mga pahayag ng ating mahal na presidente. Pero bukod pa po dito, alam po namin, Solicitor General, na kayo po ay talagang advocate ng anti-corruption. Lumalaban po kayo sa katiwalian noon pa sa iba-iba ninyong mga kapabilidad at kapasidad. Ano? So ano po ngayon ang magiging direksyon ng Office of the Solicitor General in the administration's drive against corruption? Yung Solicitor General has two powers. The main purpose is to defend the Republic and Yes. all the departments, its agencies, and instrumentalities. The other power given to us by law is that the Solicitor General is the tribune of the people. Ibig sabihin po noon, if we do not agree with the actions of a certain government bureau, department, etc., we can adopt not to defend that government bureau, department, or agency, but side with the people. So dito sa usapin ng ERC, maski na ito ay sangay ng gobyerno,
Lalo-lalo na yung usapin na sinasabi ng mga commissioner na mayroon silang protected po yung kanilang tenure dahil mayroon lang silang security. Ah, so, pwedeng hindi sila idepensa ng solicitor office. Yes. So napakaganda po niya na paglilinaw. So dyan kasi lumalabas po nito na talagang ang ating pong administrasyon ay relentless sa pagsugpo sa corruption. So ngayon, alam po ninyo mga kababayan, ito pong ginagawa natin ay isang advocacy ng Republic Defenders. Ito po yung organisasyon, kasama po natin si Calito Soriano at napakarami pa pong iba. At ang layunin po namin ay walang iba kung hindi ilapit sa inyo ang mga ahensya, iba-ibang ahensya ng gobyerno at kung ano po ang inyong mga katanungan, ano po ang inyong hinanaing, at ano po ang inyong mga sugestyon ay sabihin lamang po ninyo sa amin at pagsusumikapan po namin na maiparating po sa inyo. So kaya po ngayon, Kalito, ang unang-una nga nating bisita ay ang ating mahal na Solicitor General at meron ka pa bang ibang mga gustong itanong kay Solicitor General at saka siguro himukin natin ang ating mga kasama na baka meron silang katanungan din kay Solicitor General, pwede nila tayong sulatan O mag-email sila. mag-email sila. So Kalito, Well, alam mo, mahalagang bagay ito, Kim. Dahil unang nakaugnay ng Republic Defenders, ang ating tagapagtanggol ng Republika. Kasi Yes. tayo, Republic Defenders. Tayo kasi yung hanay ng mamamayan na nagtatanggol din sa ating gobyerno at sa ating bayan. yes. Mayroon pa sana akong gustong tanungin sa ating Solicitor General. Alam niyo po, Solicitor, nag-file po sa Korte Suprema si Senator de Lima ng isang klaseng petisyon o complaint at hinihingi niya sa Korte Suprema na pigilan ang presidente sa kanyang mga ginagawa na maapektuhan yung kanyang kampanya sa korupsyon, lalong-lalo na sa droga. Pwede pong liwanagin kung anong klaseng complaint yung inakyat ni Senator de Lima sa Supreme Court? Si Senator de Lima nag-file ng petition against President Rodrigo Duterte dahil daw she's invoking yung writ of habeas data. Gusto niyang ilabas daw ng presidente kung saan niya kinukuha yung mga sources niya, yung which de Lima believes nakakasira sa kanya pagkatao at bilang isang senator. Pero that petition will fail. You know why? The president is immune. There's absolute immunity given to the president while he's in office. Kaya doon pa lang sa I predict ipapasura na ito ng Supreme Court. So maliwanag po na hindi maabala Yes. yung mga kampanyang ginagawa nating presidente. Alam niyo po, ang taong bayan, lalo ng mga OFW, ay saludo sa ating presidente para bang wala siyang pagod. In a span of 4 months, 8 bansa ang pinuntahan ng ating Pangulo. At alam mo, kinakatuwa ng mga OFW. Tuwing pumupunta yan sa mga bansa na yan, hindi niya nakakalimutan makasalamuha, magkadaupang palad yung mga OFW. Kaya yung pagmamahal ng OFW kay Presidente ay napaka-iting at sila actually sa Republic Defenders. Sila yung mahigit 160,000 na po yung aming followers. No? So maraming salamat si Kim sa oras na binigay sa ating. So Jen, mayroon ka pa bang gustong liwanagin sa ating Actually, guest? Kalito, at this point siguro ang pwede ho nating gawin ay hingan natin ng panghuling pahayag ang ating guest ngayong araw na ito na si Solicitor General Jose Joe Calida. Ano po ba ang maaasahan natin sa mga susunod na araw sa ating opisinang Solicitor General? First of all, nagpapasalamat ako na mayroong isang grupo kagaya ng Republic Defenders. Opo. Kasi tayo ay magkasama dito sa ating
layunin na idepensa yung ating republika, ang ating saligang batas, ang ating Pangulo, kahit kanino man nakaaway ng bansa. At rest assured na andito kami sa likod ninyo. Because under the law, kami po ang first, kumbaga, we are mandated by law to be the principal lawyer of the Republic of the Philippines. Kaya kung merong asunto laban sa Republika, kami yung unang magdidepensa. At nasa likuran namin yung ating mga kababayan na miyembro ng Republic Defenders. At sana lumago pa yung inyong grupo at hinihikayat ko yung mga kababayan natin to join this Republic Defenders. Okay, maraming salamat po sa napakaganda po ng ating mensahe ng ating Solicitor General. So, Kalito, siguro at this point, magpapasalamat tayo sa mga nanood, nakiantabay ngayong araw na ito sa una natin na proyekto na pagbo-broadcast para sa inyo. Ang hinatid po natin ay ang Office of the Solicitor General at susundan po ninyo ang mga susunod pa. So ako po si Kim Bernardo Loki ng Republic Defenders at Carlito, ikaw na ang magsara. Well, nagagalak tayo sa mensahe ng ating Soldier, yung kanyang suporta sa ating grupo kasi pribado po tayo, Kim, ano? Ang hanay natin ay mga manggagawa, mga farmers, OFW, businessman, nagtutulong-tulong na ipaalam sa publiko ano yung mga kaganapan nangyayari na ginagawa ng ating presidente, ng iba't ibang ahensya, departamento ng gobyerno. Aasahan po ninyo na sa susunod na kabanata ng ating Republic Defenders ay isa na namang importanteng sangay ng ating gobyerno, ang ating dadalawin team. Tama. Isang secretary level ng ating kakausapin. Tama. Para lalong malaman natin na hindi lang sa droga ang nangyayaring kampanya ng ating Pangulo. Napakaraming bagay pa sa larangan ng labor, job generation, economy, Yes. agriculture. Papasukin po natin yon. Ilalahad po natin lahat. So, sa ngayon, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. At tinaasahan namin yung mga katanungan ninyo. Kung mayroon man, alam po sa amin, mayroon pong inbox ang Republic Defenders Facebook page. At aasahan nyo, sasagutin po namin lahat. Kung ito naman ay na-open kay Solgen, ipapadala namin sa kanya at kukuhain yung sagot niya para may padala sa inyo. Maraming salamat po. Okay. I have my own sources. I'm just quoting a source. Pero hindi ko i-reveal ang source ko. Kawawa naman siya. Bongo. Let them deny that. If they deny, okay. Hindi naman ako ang source. I'm just quoting a source. Ma'am, nakinig si Bato kay Bongo? So Bongo was the one who Obviously. called? Si Bongo was the one who called you? That's an open secret among PNP officials Na he's the one. na it's Bongo. So ito yung tao, ma'am, ni Presidente. Hindi lang si Bato ang nakakaalam yan. Meron ilan-ilan dyan, alam yan. And that's why it cost a lot of, hindi nagustuhan ng ilang mga PNP officials na bypass yung hierarchy ng PNP. Nung ni-instate yan si Marcos without clearing it with them or without asking them. Even yung CIDG head, I think, never knew about it. So tao ni Presidente sila, ma'am. Anong relationship, ma'am? Ma'am, anong relationship? Bakit si Bongo protecting ma'am? Hindi ko po alam. So it is possible, ma'am, na tao niyang Pangulo sila, ma'am. Di ba yung PMS? So ma'am, possible. That's why itong mga nangyayari itong pagpatay ni Espinosa, yung bilibid riot, yung itong ginagawa kay Kerwin, kay Ronnie Dayan, yung pagpilit sa kanila, pagdikta sa kanila na ituro na naman ako dyan. Lahat po dapat ito. I hope there would be more investigative journalists to dig deeper into all of this. Yun ang punto ko.
ako limited ang capacity ko ngayon. Sa napakainit ngayon yung usapin tungkol sa war on drugs. Sa katunayan, sunod-sunod yung public hearing sa Senado. At ngayon, nangyayari ngayon yung public hearing sa House. At itong nakarang araw, Senator De Lima, lalo na yung kanyang ex-boyfriend na si Ronnie Dayan. And this was corroborated by the testimony of Kerwin Espinosa na sinabi niya she gave Ronnie Dayan for delivery to Senator De Lima around 8 million pesos for campaign expenses. Kaya lumalabas dito, ang narco-politician dito ay si Senator Leila De Lima. Nako, Carlito, medyo talagang masalimuot ng mga nangyayari ngayon, ano? O ano sa palagay mo, Carlito? well, yung ay dumating na. Yung allegedly ay tinaguri ang drug lord or king sa Eastern Visayas, si Mr. Kerwin Espinosa. At kahapon ay nahuli na rin si Ronnie Dayan. Ano po ngayon ang sa opisina po ng Solgen? Ano po ngayon ang participation o nag-update na ginagawa ng opisina po ninyo ukol sa kampanya laban sa droga? Very significant itong pagsulpot nitong dalawang testigo. Ang ibig sabihin nito ay lumiliit na ang mundo ni Senator Leila De Lima. Kasi sila mismo nakakaalam kung ano ang ginawa